Hi guys, I'm Emiko Baldonado. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ito yung makeup look na gagawin ko. Very monochromatic makeup look. Please subscribe to my YouTube channel. I-click mo yung bell para ma-notify ka kung may bago akong video. And follow me sa aking social media. Ilalagay ko siya sa description box below. And without further ado, let's start with the video. Okay guys, let's start with the clean face. Magsa-start ako sa kilay ko. Gagamitin ko tong eyebrow powder. Then, babasahin ko yung brush ko using this Beauty Mist by Unported. Magsa-start na ako magkilay. Now, lilinisin ko na yung kilay ko. I'm gonna use this L'Oreal Infallible Concealer. Now, maglalagay na rin ako ng concealer sa lid ko para may base ako sa eyeshadow ko. I-blend ko na siya using my finger. Then now, isa-set ko na yung concealer sa eyelid ko using this Nichido Final Powder. Now I'm gonna use this EV Advanced Power Paint Multi-Use Color Cream. Tapos ilalagay ko lang siya sa eyelid ko using this brush. Now I'm gonna use this EV Advanced Rich Palette. Ito yung unang color na gagamitin ko. Then ilalagay ko na siya sa lid ko.
I'm gonna use this Focallure eyeshadow palette. I'm gonna use this terracotta color. Kumuha ako ng clean brush, then i-blend ko lang sila ng maayos. Balik lang ako ulit sa unang color na ginamit ko. I'm still using the EV Advance Rich Palette. I-blend ko lang sila na maayos. I'm using the clean brush, then i-blend ko lang siya ng maayos. Blend and blend lang ng maayos. I'm gonna use this third color na gamitin ko para sa eyelid ko. I'm still using the Rich palette from EV Advance. I'm gonna use this Focallure eyeshadow palette, then gagamitin ko tong smoky topaz na shimmering eyeshadow. Now I'm gonna use my finger to apply the shimmering eyeshadow sa lid ko. Now magla-liner na ako. I'm gonna use this black eyeshadow. Then babasahin ko na yung brush ko using the Unported Beauty Mist. Now magla-lashes na ako. I'm gonna use this Glad King lashes. Then I'm gonna use the Duo eyelashes glue. While hinihintay ko magtaki yung eyelashes glue, magka-curler lang muna ako ng lash. Then magma-mascara. I'm using this Maybelline mascara. Nakalimutan ko pala mag brow gel kanina. I'm gonna use this Vice Cosmetic brow gel. Then i-brush ko lang yung hair ko pa taas. Now ikakabit ko na yung pilik mata. Na magma-moisturizer na ako. I'm using this Eye White Korea moisturizer. For foundation, I'm using this Quad Cosmetics
Dalawa yung shade na gagamitin ko, ivory at saka beige. Paghaluin ko lang sila. Now, set ko na yung foundation ko. I'm gonna use this Nichido Final Powder. Now, magko-contour na ako. I'm gonna use this Vice Cosmetics Aura Contour in the shade Porshur. For the blush, I'm gonna use this Vice Cosmetics Aura Blush in the shade Winner and Shalah. Ida-dust off ko lang yung mga powder na nilagay ko. For the lips, I'm gonna use this EV Advance Power Paint Multi-Use Color Cream in the shade Chiffon. Ito rin yung ginamit ko sa eyelid ko kanina. Then, papatungan ko siya nitong BLK lipstick in the shade Fresh. Now, mag-highlight na ako. I'm gonna use this Slate highlighter. Then, pinatungan ko siya ng EV Advance highlighter in the shade Strobe. Magmamaskara lang ako sa bottom lashes ko. Then, balik lang ako sa Smoky Topaz na Shimmer Eyeshadow. Then, babasahin ko yung brush ko using the Antidote Beauty Mist. Then, ilalagay ko lang siya sa lid ko. Then, we're done. Thank you so much for watching. Please like and share this video if you did enjoy. And follow me sa aking social media. And please don't forget to subscribe. Click mo yung bell para notify ka kung may bago akong video. And lahat ng products na ginamit ko, ililink ko siya sa description box below. And that's it. Thank you so much for watching. Hope to see you soon. Bye!